Ano ginagawa mo? Install ako ng split type na aircon. Hindi, ano ginagawa mo? Diluwag ng konti yung bahay, di. Kasi tatanggalin mo na dyan. Hindi, di. Pwede mo dyan lagay yung lamesa. Para dyan nasihan na sa may lamesa. Yan. Papalitan mo ng ano. Parang dati. Ito gagawin ko ito. Sobrang init dito sa araw. Yung tatlong bata
sa hindi kasi sila lahat naaabot ng electric. Pinix mo na ng sobra eh.